Hi mga best! It's me, Jade Ginataang, and welcome to my first ever YouTube channel! Yes, nandito po tayo ngayon sa bahay. It's because dulot ng pandemic ng COVID-19, so stay home lang po tayo. At dahil dyan, may panlaban tayo sa COVID-19, which is ang pagluluto ng masustansyang pagkain. At dahil dyan, magluluto tayo ng ginataang gulay with a twist. At ang twist niyan ay meron itong durian. So are you excited? Dahil excited na ako. So let's go! Hi mga best! Welcome back! At nandito tayo ngayon kasama ang mga ingredients ng ating ginataang gulay. Libre lang po tayo. Eating vegetables is very important for our health. At the same time, they provide nutrients, vitamins, and minerals. At according pa po sa research, ang mga taong parating kumakain ng gulay have the lower risk na magkasakit like cancer and heart disease. Of course, meron tayong kalabasa. Of course, ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. It boosts your immune system, at the same time provides bone density and vitamin A healthy vision. So, kailangan kumain tayo ng kalabasa. And marami akong mga friends na mahilig sa kalabasa. Dagkan kaayo sila. Hi! Meron tayong kasamang okra. Of course, ang okra is good for our body. Meron itong vitamin A, C, B6, at syempre, it provides to your overall immune function. So, kain-kain. Of course, sitaw. Ang sitaw is, of course, this is the green beans, contains a high amount of chlorophyll, good source of iron, and of course, bone health din po ito siya. So, healthy po talaga yung mga ingredients natin. Of course, ang talong, which is meron tong vitamin C, K, and B6, and it helps with digestion. So, yung mga taong mahirap mag-digest, so ito, pwede nyong kainin, then improves your heart health. Of course, sibuyas, bawang, ating pangsahog, ating seasoning, which is the magic, pepper and salt, and ang ating gata. Of course, limutan ang mantika. And don't forget ang ating durian. So now, dahil kompleto na mga ingredients natin, so hiwain natin siya and let's get started! Two hours later. Ayan, tapos na tayo maghiwa. So, ready, hugasan na natin to at magluluto na tayo. Hi! Welcome back! At now, magluluto na po tayo ng ginataang gulay with a durian. Of course, napainit ko na po to. So, lagay natin ang mantika. Konti lang. Oh my God! Nalimutan na po ang luwag. So, wait lang. 2 hours later. Bam-bam!
luwag. Kailangan importante dito siya. Kaya wala ka kamot na po, no? Lizard po. So, tigay natin ang bawang. Ayan. Saka sibuyas. Okay guys, napakabangit. So, I'm so excited sa finished product natin. So now, lalagyan na po natin ang ayan. Kailangan talagang lutong-luto ito sa huwag nyo. Kasi, isod po kumukaon mong hilaw, di ba? So, ayan. Takpan muna natin siya. Ayan. So now, lagyan na po natin ang iba pang mga gulay. Napakasustansya po talaga ng gulay. So, ayan, takpan ulit natin siya. Ayan. Ayan. So, dahil ngayon ay COVID-19, merong pandemic, kailangan mo talagang kumain ng gulay para ang immune system mo, no, tumaas at isinita hindi ka magkasakit. So, kailangan talaga ng gulay. Kayong kumain ng junk foods, kayo parating mag-inom ng soft drinks o anong ng gulay. Ngayon, lagay natin ang, oh my God, durian. Oh my God, napakasarap. Actually, nagtatanong, may halo po itong, anong tawag niyan? Hilaw at saka hinog na durian. So, yan. And then, isunod na din natin yung gata. Yan. Yan. Para meron mo ito siyang lasa, konting salt. Tsaka pepper. Konting seasoning. So, hintayin natin siyang kumulo. 2 hours later. Ayan! Oh my God! Napakabango sa tikman. Promise. Napakasarap. So, okay na po. Malambot na ang ating kalabasa. So, tapos na. So, ready to serve ito. See you later. Ayan! Nandito na! Oh my God! In fairness, napakasarap po talaga. Napakasustansya. So, mas masarap po ito siya if merong rice. So, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe, thank you so much. Always remember, para iwas sakit, kumain ng masustansyang gulay. And don't forget to like and subscribe and press the notification bell para ma-notify ka sa mga videos natin. And don't forget na mag-comment below kung ano gusto niyo pa ipagawa sa akin. And shoutout ako kay Christian Rizal sa aking video editor and to my videographer, J.R. Mirafentes. Thank you and God bless us all. Stay at home. Bye!